At ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo. It's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller mula sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello, good evening po, DJ Rocky. Taray naman ang energy ngayong gabi. Parang arawan lang ha. Good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? Call me Kitty na lang po. Kitty, ilang taon ka na? 22 po. 22. Sang lupalop naman galing si Kitty. Southeast po. From Laguna po. From Laguna. Doon, ganun ba tawag doon? Southeast Laguna. Ganun ba tawag doon? Mga from South kasi, so yun po, medyo Gen Z. Yun po. Okay. Pasensya ka na, hindi Gen Z yung ate mong girl eh. Okay. Sige, Kitty, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kitty, 22 from Laguna. Yes, Ano ang top secret mo? So, may nakilala po ako sa dating app po namin sa Facebook. And then, 30 years old na po siya. And then, mga pangalawang date po namin, nagmomol na po kami. Gusto niya po sanang mag-toot kami. Kaso po, DJ Rocky, hindi po ako sure if ibibigay ko po yung sarili ko kasi po, medyo madami na po kasi yung body count ko and then parang hindi siya sure sa akin. Pero nagmomol po kami, nag-CI po kami nung time na yon. And then, ayun po. Wait lang, ano yung ibig sabihin ng CI? Check-in po. Check-in po. Nag-check-enjoy kayo? Yes po, DJ Rocky. Ba't ka natatawa? Grabe po. Wait lang ha, so marami kang body count. Sige nga, gaano kadami to? Bali kung isasama ko po yung sa amin, bali magiging pang 10 ko na po siya, DJ Rocky. Okay. Medyo takot din po ako sa mga cases po ngayon since hindi ko naman din po siya totally kilala pa. So, syempre, medyo for safe sex, yes. Gaano ka ka-active sa pagde-date? Like, ilang taon ka nung nagsimula ka makipag-date sa mga lalaki? Oh my God, 15 po, DJ Rocky. Ilang taon ka nung unang beses mong naranasan yung hindi mo pa dapat maranasan? 15 din po. Malandi po kasi ako eh. Naging boyfriend mo ba to? Opo, munti na po kasi kami mag-break noon and then parang binigay ko na po yung sarili ko sa kanya. Tapos hindi na po kami nag-break. Ano yun, tinakot ka niya? Hindi naman po, DJ Rocky. Like parang feel ko lang po kasi sobrang curious ko po nung time na yun. Actually, grade 10 po ako nung time na yun. So, As of the moment, nag-aaral ka pa ba? Graduating na po. Graduating ka na. Tapos ngayon, gumagamit ka ng dating app. Wala ka bang boyfriend? Yes po. As of now, wala po akong jowa. Single na single ka. Gano'n na katagal? Actually, mga 3 months pa lang po. 3 months ka palang single, tama? Yes po. Okay, Yes, tapos dun sa loob ng 3 buwan na yon, nakikipag-date ka sa kung sino-sino, tama? Yes po. Yes. Okay, so ilan na yung mga nakilala mo dun sa 3 months na yon? Dalawa pa lang po yung minute ko, pero madami po silang nakikipagkilala sa akin and nakikipag-meet. Pero ayoko po kasi medyo mapili din po kasi ako. So ano yung requirement mo para makipag-meet sa kanila? Like, ano yung standard mo para mapa-oo ka na makita ka nila in person? Siguro po mas tumitingin po ako pag the way po ako kausapin kasi mas gusto ko po yun ngayon eh. Yung parang tsaka medyo mas older po sa akin. Gets nyo po? Yung parang medyo daddy vibes. Ganun po. Gusto mo yung daddy vibes? Gusto mo ba ng medyo malaki yung tiyan o yung malaki lang yung puso? Parehas, DJ Rocky. Pati pwede bang malaki yung Ganun. So paano mo nalalaman?
Ano, DJ Rocky, kapag minsan pag magka-call kami, gano'n, tas syempre, pag minsan napag-uusapan namin yung mga gantong bagay, doon na po lumalabas, doon na po nag-iinit, DJ Rocky. At 22 ha? At 22 years old Yes po, DJ Rocky. Okay. Pero you are in search for a man na pwedeng potential asawa in the future. Yes po. Kasi ayoko na pong magpaligoy-ligoy pa. Ano po kasi ako, direktang tao. Parang gusto ko na straight to the point, go na ba natin to? Yung ganun po. Kaya straight to the point ka din talaga na, Yes. okay. So, etong guy na sinasabi mo na 8 to 9 years, tama? Gano'ng katanda tong lalaking to? 30 years old po. Nasa 30 years old. So, 8 years yung age gap ninyo. So, etong Yes guy po. na to, hindi mo pa talaga tuluyang binibigay yung sarili mo. Tama ba? Yes po. Kasi nag-iisip ka, baka kasi hindi seryoso siya. Tama ba? Yes po, DJ Rocky. Kasi galing po siyang long term eh. Paano mo nasabing hindi pa siya sigurado o seryoso sa'yo? Kasi po, DJ Rocky, kasi panggabi po kasi siya yung pasok niya. And then kinakausap niya lang po ako, like pag umaga, like after ng shift niya, like 14 hours po siyang tulog, tas tsaka lang siya mag-good morning, hi, hello. Tapos wala na po. Wala na po siyang chat, kinabukasan na po ulit yun. Pero naglalaan naman po siya ng time tuwing Sabado or pag day off niya po. Umabot ba kayo ng Valentine's? I mean, nakilala mo ba siya bago yung Valentine's? Yes po. Actually, nung bandang Christmas po, nakilala ko po siya. So, anong ginawa niya nung mga panahon na yon? Like, itong medyo special na parang araw ng mga puso, ganyan. Anong binigay niya sa'yo? Ano bang pinadama niya sa'yo nung time na yon? May binigay ba siya? DJ Rocky, tinapos ko na po bago mag-Valentine's. Kasi po parang, sa tingin ko nga po, hindi po talaga niya ako kayang i-pursue. Kasi po, ganun nga po yung nararamdaman ko. Pero, before po ko namin tapusin, ang huling pagkikita po namin, yun nga po, nagmomol po kami. Bago yung Valentine's to? Yes po, bago mag-Valentine's. Parang binigay ko na lang po yung parang moment, ganun. Tapos parang Send off pa, ganun? Parang pa-goodbye. Eto na pala souvenir mo, momol na tayo, ganun? Kaloka. Anyway, hello Kitty. Yes po. Kitty, so sinabi mo na nagkita kayo bago pa umabot yung Valentine's, tapos parang Yes yun yung po. send-off mo, parang ito souvenir or whatever. Yes po. Okay, nakikipag-contact pa siya sa'yo ngayon? Binlock ko na po kasi siya sa mga social media ko po and then sa iMessage po eh. So binlock mo na siya. Anong plano mo ngayon? Ayun nga, DJ Rocky, kung gusto ko kasi siya eh. I mean, feel ko po, mahal ko siya, pero parang hindi niya po nababalik yung ganong level. Pero siya naman po gumagastos sa amin. I mean, kaya ko din naman po, pero siya po yung mas gumagastos sa amin. Tsaka maingat po kasi siya sa akin eh. Paano maingat? Parang, for example po, like sa mga driving, ganyan po. So, sobrang ingat niya po mag-drive, ganon. Then, dinadrive ko din po siya. Dinadrive mo siya? Uy, tandaan mo, wala pang Friday ngayon na, pang Thursday pa lang. Kitty, Yes po. so iniingatan ka niya? Yes, ingatan ko din po siya. Okay. So, pakiramdam mo, iniingatan ka, pero parang hindi naman seryoso. Yes Pero po. parang gusto mo, parang na-fall ka na. Paano mo ba nasasabi na mahal mo yung isang tao? Paano mo nasasabing in love ka na? DJ Rocky, kasi parang pag yung mga sentimental value, for example, bumili po ako ng keychain na parehas kami, lilo and yung kulay pink. Nakita ko lang siya sa TikTok, then parang ibibigay ko sana sa kanya. Tapos parang doon pa lang nag-i-start na ako mag-invest ulit. Kasi bakla din po ako magmahal, kung hindi niyo po naitatanong. Nagastos din po ako ng sobra. Pero sabi mo kanina, siya naman yung gumagastos kapag Opo. lumalabas kayo. Yun din po yung isa sa nagustuhan ko sa kanya. Kasi yun nga po, parang nag-i-invest din po kasi siya sa akin. Nag-i-invest sa'yo pero wala namang binigay din sa'yo ng Valentine's. Yun nga po, kasi feel ko parang binlock ko po siya. Parang too late na po ata ako. Ganon. Binlock mo siya. Paano mo nalaman? Nagpaparamdam siya sa'yo? Wala talagang means ng or any way para makakapag-communicate sa'yo?
Wala po, DJ Rocky eh. Kasi po, ang huling last stroke ko po sa kanya noon, so after namin magmomol and all, kinausap ko siya, sabi ko, bakit hindi mo ako i-story sa Instagram? And then sabi niya po, baka daw tanungin siya kung ano daw ba ako, like, estudyante lang daw ba ako, ganun po. Parang feel ko nahihiya siya sa akin. Nahihiya siya sa'yo o ayaw Oo. niyang malaman ng ibang mga Baka tao po. na merong ikaw para hindi pa sarado ang karinderya? DJ Rocky, sobrang ganda ko na, panalo na to. Like, Sino bang kamukha hindi naman mo? siya sino bang madami. Ay! Sige, damihan mo pa. Sige, pwede naman. Banggitin mo na lahat ng Selena artista. Gomez ang ganda ko, pero medyo pango. Ganon. Ganon, DJ Rocky. So palagay mo ba sa paraang yan makakahanap ka talaga ng one true love mo? Siguro, DJ Rocky, feel ko naman po, kasi hindi naman hanap yung pogi. Hindi naman siya sobrang pogi eh. Like, sakto lang, ganun. Kasi sa puso po talaga ako natingin. Nabuksan mo Sa ba? baba. Oo naman, DJ. Oo naman, DJ Rocky. Nabuksan mo yung puso niya, edi sana klaro na nakita mo kung ikaw talaga yung nandun. Eh napaisip ka, 'di ba? Yes, DJ Rocky. Parang 50-50 yung labanan ko dun eh. Wala eh, DJ Rocky. Mahina po siya eh. O, yun naman pala eh, nahinaan ka. O, bakit naiisip mo ngayon na gusto mong bumigay dito sa taong to? Kasi DJ Rocky, siguro feel ko, namimiss ko yung ano eh. Parang pag magkasama naman kami, parang masaya naman. Pero pagtapos nun, wala na. Parang bula na lang po ako. So, namimiss mo lang yung feeling na meron kang Yes, kaganon. yung parang regular na ito yung one call away mo na parang maiibsan ang lungkot na nararamdaman mo, yung init Yes, mararamdaman mo. Opo. Pero graduating ka kamo. Yes po, graduating. Sabi niya po kasi antayin niya daw po ako pagka-graduate. Tapos naniniwala ka naman doon. Eh, hindi naman po kasi feel ko po parang yun nga po sa pinapakita niya po kasi 'di ba action speaks louder than words. So feel ko po hindi din po siya totoo kasi wala po, hindi naman po niya ako kayang panindigan. Feel ko po ganun po yung pinaka-point ko po. Ayan, nasagot mo na rin yung mga katanungan mo na feeling mo hindi naman talaga totoo. So I guess, nasa sayo na yan kung pangangatawanan mo yung mga nararamdaman mo, yung sinasabi ng gut feel mo, or susunod ka dun sa sinasabi ng kitty mo. Okay. Thank you so much for calling, Thank you, Kitty. DJ Rocky. Ayan, Thank you mag-ingat po. ka at sana ay matagpuan mo ang halaga ng sarili mo sa mismong sarili mo at hindi mula sa ibang tao. Alright? Oh, Thank you. Bye-bye po. God bless. Bye. Nire-recall ko kung anong ginagawa ko nung 22 years old ako. At 15 years old, ano bang ginagawa ko nung time na yon? Feeling ko nasa era pa ako ng baby bra. Hindi pa ako talaga nagbabra nung time na yon. Naka-baby bra pa rin ako nung 15 years old ako. Tapos kinukuto pa rin ako. High school na ako. Tapos siguro kahit papaano nagpupulbo na ako. Alam niyo yung pants? Yung pulbo ng pants? Merong ganun eh. O kaya yung Lewis and Pearl? 'Di ba? Uso yun dati. Tapos yung mga kaklase mo, ang pabango nun, bench. Tapos kapag tomboy, iba yung pabango nila, 'di ba? Parang meron silang pag-uusap, nag-meeting di advance sila lahat na, eto ang magiging pabango natin lahat ha, kasi lahat ng tomboy na kaklase mo, yun yung iisa lang yung amoy. Feeling ko ganun yun yung time na yun. Pero ngayon, nag-iba na talaga yung landscape, no? At hindi ko maiwasan na hindi rin ma-disappoint. Ito sa loobin ko lang to ha, na parang hindi ko maiwasan na hindi ako ma-disappoint kapag nakakarinig ako na ganong edaran na ibigay na yung sarili. Parang ganon. Although, it's your choice, it's your body, pero alam mo yun, kabisyo, yung pag-aaral kasi, syempre, it's an opportunity for you to grow. At yan ay privilege na ibinibigay din ng mga magulang sa kanilang mga anak. Pinagtatrabahuhan din nila yan.
So if you are given a chance, an opportunity na mag-aral ka. You focus dun sa pag-aaral na yon. Pwede ka naman magkaroon ng crush as an inspiration, pero iba pa rin yung nag-iingat ka. Huwag tayong magmadali sa mga bagay na hindi pa naman dapat gawin. Alam niyo yung delayed gratification? Delayed gratification. That means, ngayon, magsasuffer ka, mahihirapan ka, you hold your kitty, diba? Kung ano man yung katikate mo na yan, that itch na nararamdaman mo sa sarili mo, you hold it. And then when the time is right, tsaka ka, boom, aalagwa. Wala namang masamang jumowa. Basta protektado ka, basta safe ka, basta secured ka, basta napag-aralan mo yung intensyon ng tao sa iyo. So yun lang, nanghihinayang lang ako dun sa mga estudyante na pinag-aaral ng kanilang mga magulang sa mga magagandang paaralan pero hindi talaga sila nag-aaral. Nade-disregard yung sakripisyo ng mga magulang. And it's painful, it's hurtful to know na merong ganung klaseng mga kabataan na sinasayang yung opportunity na yun. So I hope wag tayong magmadali sa mga bagay na hindi pa naman dapat mangyari. Darating din yung tamang panahon para sa'yo. Darating din yung tamang tao para sa'yo. When the time is right, the Lord will make it happen. Ako, I'm proud to say, NBSB ako the whole duration of my student life. Tsaka lang ako jumowa nung nagtatrabaho na ako sa Love Radio. Medyo late bloomer nga lang ako. First ako nagka-boyfriend 24 years old. Oo, 24 years old. At maraming mga lalaki nanligaw sa akin. High school pa lang, elementary pa nga lang ako, nililigawan na ako eh. Pero naniwala ako dun sa delayed gratification. At naniwala ako na may oras, tamang oras sa lahat ng bagay. So yun. And now, inaani ko yung mga naitanim ko. I'm ready nung nagpakasal ako. I was ready nung nagpakasal ako. And right now, ready ako sa lahat ng mga pwedeng mangyari sa buhay naming mag-asawa. Because I waited for the right time. At sana kabisyo, ma-inspire ka kahit papano. Huwag mong sayangin ang mga pagkakataong na ibibigay sa'yo. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang mga secrets, bukas, pwede naman. Pero rated SPG na tayo, kabisyo. So, pwede, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, magkakapiling tayo. Kasama ang inyong basa princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.